Opisyal nang inilunsad kahapon sa 3,000 paaralan sa Kabikolan ng Department of Education Bicol ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL program. Nanguna sa aktibidad sina DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad at DepEd Bicol Chief Education Supervisor Grace Rabelas. Ayon sa kagawaran, layunin ng programa na pagtibayan ang pundasyon ng mga estudyante sa pagkatuto at tugunan ng learning crisis sa bansa na lumitaw dahil sa pandemya ng COVID-19. It will take time na talagang ma-achieve, ma-close mo ang gap. But we can do that if everybody is really helping, if the parents are helping, if the child is accepting that task, that initiative na makakatulong sa kanya, at yung mga guro natin ay tumutulong, ang mga volunteers ay tumutulong, na naniniwala ko na pag maraming tumutulong, marami tayong magagawa. Sa implementasyon nito, prioridad muna ng programa ang ARAL reading. Ang mahalaga, sabi ko nga, dapat maniwala, tanggapin, makipagtulungan ang magulang. Kasi kung pababayaan lang, kung guro lang mag-isa o kaya tutor, hindi natin yan ma-achieve. Dito na pumapasok yung takes a whole community. But what we can do is at least pataasin ang kanyang literacy rate, level, proficiency level along literacy. Kasi pag marunong ka niyan, even if you medyo mababa ka sa ibang subject areas, pero marunong kang bumasa, naiintindihan mo, you can understand other subject areas. Yun na lang ang ating gagawin. Palakasin natin yung kanyang reading and comprehension at yung kanyang vocabulary, etc. Mas makakahabol na rin yun. Batay naman sa datos, kabuuang 432,668 na mag-aaral mula kinder hanggang senior high school ang benepisyaryo ng programa ngayong school year. 60,202 ang kabilang sa learners with special needs, 10,517 ang returning from furlough, at 286,239 ang miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, at ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Kaya nga po, we would like this to be communicated sa ating mga stakeholders na hindi lang ito programa ng DepEd. Kailangan namin ng tulong ng iba-ibang sektor. Halimbawa, yung mga bata na nandito sa 4Ps, baka ito yung mga bata na sa nutritional status, yung, how do we classify them, yung stunted, mga stunted, o baka sila yung mga bata na malnourished. So, severely wasted, that's the word. Severely wasted. Kaya pala sila nandito kasi kulang sila ng nutrition. Sa amin, sa CNMD, ito ang tutok namin, yung intervention mismo, yung klase ng aralin na ibibigay sa mga bata. But then, yung ating pong ibang opisina din, especially in the regional office, who take charge of the different other programs, kagaya ng sa feeding, kagaya nitong sa 4Ps, they're also playing part in the ARAL program. So, tulong-tulong po kami kung paano namin ito ma-manage ang ARAL, especially in its year 1 of implementation. Okay. Naging posible ang programa sa bisa ng Republic Act 12028 o ang ARAL Program Act na naipasa noong October 16, 2024. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.